Handog para sa aming mga miyembro ng MIMBA, MFI, cooperatives, bank partners, RMSI at 3-man-C network. Mula sa PhilCare at RMSI, narito na ang abot-kayang healthcare program, Yakap, Yamang Pangkalusugan, Angkop para sa Tamayanan, na pwedeng gamitin ng mga miyembro na may edad na 18 to 65 years old. Sa loob nito ay may iba't ibang benefits na maaaring umabot hanggang 60,000 pesos. May mga benefits kagaya ng outpatient care para sa mga konsultasyon, lab examination at diagnostic procedures hanggang 10,000 pesos annually na maaaring magamit sa mga designated primary care clinics sa buong bansa. Kasama na rin ang unlimited telemedicine gamit ang Hayfield Digimed app para sa mas convenient at accessible na online medical consultation, emergency care para sa mga aksidente at iba pang biglaang sakit na nagpapanta sa buhay. Hanggang 10,000 pesos ang ER coverage per incident na hindi lalagpas ng 30,000 pesos annually. Confinement sa room and board na ward para sa mga sakit kung saan kailangan manatili sa ospital. Kasama na sa coverage ang hospital bills at professional fees ng doktor na aabot sa 60,000 pesos per illness kada taon na maaring gamitin sa higit na 500 affiliated hospitals nationwide. Financial assistance up to 20,000 pesos at karagdagang tulong pampinansyal na aabot sa 10,000 pesos kung ang 18 to 65 years old na miyembro ay binawian ng buhay na sanhi ng sakit o aksidente. Kasama na rin ang karagdagang benepisyo katulad ng dental care at taunang regular checkup or annual physical exam or APE. Isang yakap lang ang kailangan para protektado ang inyong kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon at pagsali sa programang ito, maaring tawagan ang RMSI sa mga sumusunod na numbers. Welcome to The Doctor is In, a program that will help you understand how vital is our health, and nothing can compare to the value of being healthy as it allows us to pursue our dreams and achieve our objectives. To enjoy a quality of life, we need to be mindful and balanced in meeting our needs and preferences. Quality of life is essential for happiness and well-being. Health is significant for us because it is an integral aspect of our daily lives. We aspire to remain illness-free, ensuring our bodies stay active and alert. Mga ka-people, we also need to be considerate to the quality of life of others who may face the health challenges. By doing so, we can foster a state of happiness for ourselves and others at all times. Before we begin, I would like to acknowledge our CPMPC staff, our President and CEO, Mr. Brian Yap, our Chairman of the Board, Mr. Manolito Ardimir, and all the BOD members, our branch managers. Good afternoon, and thank you for joining us. My topic this afternoon is about immunization, but it is specific to a certain disease. Just like those times nga nagka-pandemic ta, nagsige ta og hatag og information about the importance of immunization. Because there was a time nga before the pandemic, daghan kayong mga misconception about the giving of immunization to all our school children, which lead to some kanang misconception also nga namatay ang ilang mga anak because of this particular vaccine. So nalimot siguro ta nga when at that time nga natawo ang atong anak, gitagaan nato og bakuna because through vaccination it is a protection for a particular diseases. Dili ini siya tambal, but it is a protection for a particular disease para once we are exposed to this particular disease, dili ta matakdan. So this afternoon, my topic is about tetanus, anti-tetanus vaccination or vaccine.
So, before tayo start, let us pause for a short reminder. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay. Pinas Lakas. Kalusugan. Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Okay, going back to the doctor is in. So my topic this afternoon is about tetanus vaccine, or why anti-tetanus is an important protection. So just like other vaccine, it is a protection against a particular illness. So, tagaan ta og bakuna, magpa-immunize ta sa atong anak para proteksyon na kung if ever masamad ba ta or matakdan ba ta aning usa ka particular illness nga through vaccination or immunization we can be protected. Okay. Now, so this afternoon, let us answer this question, why anti-tetanus vaccine is also an important protection. So, unsa man ni siyang tetanus vaccination or immunization? So, this tetanus immunization is a crucial vaccine nga mo protectar sa atoa of a particular life-threatening bacterial infection called tetanus or known as lockjaw. So, kani nga tetanus, next slide, this is caused by a bacteria nga gitawag nato og Clostridium tetani. So, kani nga Clostridium tetani, makita nato ni siya or commonly found in soil, sa yuta, mga dirty areas, or even mga things not mga kanang mga things nga makapasamad sa atong panit or makasamad sa atoa. Now, when they enter sa atong lawas through a cut, nasamad ta, or abrasion, or an incision, or a particular wound, it will produce a toxin that will affect our nervous system. So kung masamad ta, natunok ba ta og lansang, or thumbtacks ra ba, and then tayaon ni siyang mga lansang, then it might produce a potent toxin nga maka-affect sa atong nervous system. That is why we have to protect ourselves. Dili ta ka suri-suroy or magtiniil because we do not know matusok ta og lansang. Or even mga pointed things nga matusok sa atong lawas, that might also cause tetanus if that particular thing is mga tayaon ba, rusted, that may cause, that would produce a toxin that would affect our nervous system. So mao na atong pagbantayan sa atong kaugalingon nga dili gud ta matunog, dili ta masamad, kinahanglan ta magtsinilas, magsapatos, kumulakaw ta para dili ta makatunob og mga butang or even soil, mga manure nga maka-cause og tetanus. Okay. So next slide, how does tetanus vaccine works? So, kani nga bakuna nga gitawag natong anti-tetanus contains of a inactivated or killed
form of tetanus bacteria. So bacteria gyapon ni siya nga atong gi inject sa atong lawas, pero dili ni siya live bacteria, but it is already a killed bacteria. Okay. This tetanus vaccine contains this particular killed bacteria in a form wherein when we receive this particular bakuna or ma-immunize ta ani nga tetanus, anti-tetanus, it would respond to our body by creating an immune system, by creating an antibody. So, muna siya nga, the tetanus shot that contains an inactivated or killed tetanus bacteria. Once we receive this one, our immune system, ang atong immune system sa atong lawas, would respond to this killed tetanus bacteria in the form of a vaccine, mo create ni siya og antibodies. Unsa man ni siyang antibodies? These antibodies will be the one to recognize, muna mura og mo detect sa atong lawas nga giatake ta og particular Clostridium tetanus bacteria. Okay, so this tetanus bacteria, once we are exposed to them, contains live bacteria. Okay, so muna nga, once na atay antibody through this particular vaccine, maunay makaprotektar sa ato. Siya may mura siya og police to defend us from this particular tetanus. Okay, so maunay how anti-tetanus vaccine would work in our body. Again, usbon ako nga once matagaan ta og anti-tetanus vaccine nga killed ni form of tetanus or Clostridium tetani, once makareceive ta ani, ang atong immune system mo response dayon og mo create og antibody. So kaning antibody mao ni ang soldier sa atong lawas. Once na ay musulod sa atong lawas, matunok bata, masamad bata, nagtiniil bata, nya natay open wound, nagtiniil ta sa yuta nga hugaw, then which might contain a live bacteria, our antibody will be the one to recognize nga kaning atong gitumban, kaning ko sa atong samad contains tetanus. So mao ni siya mo protektar sa ato. Okay. So that is how important tetanus immunization. Dili kay naiuban, which has always been a practice nga once masamad ta magpa-tetanus, anti-tetanus ta para dili ta mo develop og tetanus nga sakit. Okay. Now, even during childhood, nakadawat na ta og tetanus vaccination. Katong gitawag og DPT, diphtheria, pertussis, tetanus. So, usa na siya sa proteksyon sa bata pa para once ma-expose ta to any type of for example, kanang yuta, ma-expose ang atong mga bata that might contain tetanus, Clostridium tetanus bacteria, then it will already protect us. Muna nga, importante nga, once matawo atong bata, we have to receive those childhood immunization in order to protect our children, our infant, from these particular diseases. Okay, so mauna ka-importante ang immunization. Just like atong nadawat nga COVID-19 vaccine, ang uban di gyud pabakuna because with also many reasons na ilang nahuna-hunaan nga kunuhay gidali-dali pagbuhat, nga kunuhay that might lead to a serious illness atong body, or that's why nga ang atong mga
ka-people lack of understanding about the importance of vaccine. Mao to nga during those times nga wala pa klaro nga pagpatambal kung magka-COVID-19 ta illness, the only way is through immunization. Mao to nga sige gyud ta og hatag og information, hatag tag education, health information, health education with regards to the use of COVID-19 vaccine as a protection from this novel COVID-19 virus. Mo to nga it takes time for us to let the people understand how important vaccination. And even before COVID-19 pandemic, na nato yung mga misconception also about the importance of immunization. Katong immunization sa mga bata, school children, which has led to some mga illnesses daw nga naka-cause of death or some mga problema sa ilang mga anak. Now, that incident means nga it lacks information, it lacks health education, how important is the vaccine. Yan, nakalimot sila nga at the time of birth, ang ilang mga anak gitagaan na og mga bakuna. Ang gitawag nato og mga childhood immunization, BCG, DPT, MMR, OPV. So kato hepatitis. So kaning mga bakuna importante yun ni siya. Muna nga dili ta magpadala sa mga istorya ug unsay about ang bakuna because nalimot ta nga maura ni protection against a particular disease. Dili ni siya tambal because we are not treating a particular disease but we are protecting ourselves from a particular illness. Mao na nga kita hatagan kita og bakuna. O sahay or every year ang atong Department of Health mag-immunization drive against measles. So pag-start atong immunization drive of measles, daghan kayong wala nagpa bakuna sa measles sa ilang mga anak because mahadlok sila about bakuna or immunization. So again, dibalik ta sa uno na sad sa pag-explain how important is immunization for a particular disease. So just like tetanus, kinahanglan nga was matunok ta or was ni tunob ta og yuta or even mga muddy areas unya nagtiniil ta or with even na ay mga cuts or abrasions or incisions atong skin or open wound, then that might a possible entry of the tetanus bacteria to our body that will affect our immune system, that would affect our body, especially our nervous system. Because this particular vaccine is a potent toxin that would affect our nervous system. Okay. Next slide. So why is it important? Of course, when you get vaccinated against tetanus vaccine, it ensures our immune system to be ready to defend if ever ma-expose ta to this Clostridium tetani bacteria. Mo na nga importante yun nga magpabakuna ta because without this vaccination, then that would lead to different symptoms in a particular illness. For example, sa tetanus, kung sa symptoms sa magka-tetanus ta, includes lockjaw, mugahi ang atong baba, bulak ang atong baba, or some muscle stiffness, mutikig atong lawas, rapid heart rate, gusto kayo ang atong pitik sa atong kasing-kasing, fever, headache, or even paralysis. So, muna yung mga simptomas once we develop tetanus. Muna nga maglikay yun daan, especially kaning lockjaw or muscle stiffness, mukalitra ta og tikig ang atong lawas, because it affects our nervous system. Mauna nga of this potent toxin
nga tetanus bacteria. Now, this tetanus bacteria is not contagious. So, meaning to say nga, once ang atong kauban sa balay, atong mga kaila, magka-tetanus, dili ta matakdan. Unlike other diseases, nga, example, itong COVID-19, kung naigiubo, naigisipon, gihilantan, once you are exposed to the person, you might also be kanang matakdan ka. But for tetanus, this is not a contagious, and you can catch it from another person. Di yun na siya makatakod sa laing tawo. But, what are the preventive measures? Kung sa may atong buhaton para malikaya nato ang tetanus. So, of course, adults should receive a tetanus booster shot every 10 years to maintain protection. So, bisag wala ta gitita, wa ta na nasamad, wa ta nakatunog og lansang, wala ta na expose atong wounds to those soil that might cause, that might naay tetanus, Clostridium tetani bacteria. Because we are protected by this vaccine, then of course, dili kuyaw sa atong lawas. So, kinahanglan nga magpa-booster ta after every 10 years to maintain a protection. Kay once we are given a booster, ang atong antibody mas-sustain. Ang atong antibody sa atong lawas nga maoy soldier to a particular disease, mas-sustain ang atong protection. That is why sa tetanus, anti-tetanus vaccination, we have to receive it every 10 years to maintain our protection. Now, the safety of this vaccine is not questionable. So this is very safe, and serious complication out of the vaccine nga atong nadawat is really rare. Oh. Although naman ganay mga complications, just like flu vaccine. Okay, we are also giving kill flu bacteria sa atong flu vaccine. Sometimes mo develop tag fever, cough, or colds. So these are mild complications out of the immunization. So just like tetanus vaccine, this is also lead to some complication, but very rare nga mo develop sa ato. Mauna nga, we have to, I will encourage everybody nga every 10 years from the last dose nimo sa anti-tetanus, kinahanglan nga magpabakuna ta. Dili kay magpabakuna lang ta kay tungod kay nasamad ta. Okay, so remember, getting vaccinated against tetanus would ensure our immune system is ready to defend once we were able to be exposed to this Clostridium tetani bacteria. So, inana ka-importante ang pagpabakuna because it will always protect us from a particular illness. Okay? So, muna nga, kung masama kita, magpabakuna dayon ta. Dili na ito pasagdan ang atong samad. Wata kay balo nga katong nakasamad sa ato, katong might have Clostridium tetani bacteria which is potent nga maka-apekto sa atong nervous system. That is why let us always protect ourselves from these diseases that can be protected from through vaccination. Okay? So let us pause for a short reminder. Sa kalusugan. Narito tayo ngayon sa Barangay Bukang Liwayway upang alamin kung ano nga ba ang dapat ipakain sa ating mga cute na mga babies mula 6 na buwan hanggang 2 taon para lumaki silang malusog, malakas at matalino. Samahan niyo ako ha.
lusog na ni Baby Luigi. Ang laki-laki mo na simula nung huli kitang nakita. Ilang buwan ka na ba? 6 na buwan na si Luigi nung nakaraan lang. Ang laki-laki na. Dali Bawa! Kuya! Ano bang handa natin? Naghahanda ako ng pananghalian. Tinolang manok para sa aking pamilya at lugaw naman para kay Luigi. Parang tamang-tama ang lapot. Patingin nga. Tama nga, Mari. Kumakapit sa kutsara. Maganda yan. Mas malapot, mas masustansya. 6 na buwan na si Luigi, di ba? Oo, 6 na buwan na si Luigi. Ano pang halo na itong lugaw niya? Nagdadalawang isip nga ako haluan ng sangkap eh. Baka kasi mabilaukan o kaya hindi siya matunawan. Maring Chari, mas maigi kasi kung haluan mo ng sayote o kaya papaya. Kaya kahit konting atayo, isda ang pagkain ni Baby Luigi. Pagdating niya kasi ng 6 na buwan, pwede na siyang kumain ng iba't ibang pagkain. Basta ba naluto ito ng maigi at nadurog ng pinong-pinong. Pwede mo pa nga mamayang ipakain sa kanyang merienda itong saging na ito. O kaya yung tinapay, o kaya yung biskwit. Nagpapasuso ka pa rin ba? Nagpapasuso pa rin ako kahit na kumakain na siya ng lugaw. Tama yan. Tama na nagpagpatuloy mo ang pagpapasuso hanggang sa 2 taon na o higit pa. Masustansya kasi ang gatas ng ina. At napupunan nito ang pangangailangan nutrisyon ni baby. Sabayan mo pa ng pagpapakain ng 3 beses sa isang araw. Habang pabalaki si baby, nadadagdagan at dami at dalas ng kanyang pagkain. Tama. Nabanggit nga sa health center yan na kailangan dagdagan ng pagkain ng bata habang sumususo si baby. Mas maraming klaseng pagkain, mas mahusay. Salamat, Kumaring Kea. Bukas, munggo naman ang gagawin ko. May halong karne at malunggay. Marami akong tanim dyan sa labas. Very good. Bilib na bilib naman ako sa'yo, Maring Chari. Ang dami mong specialty, ha? At kitang-kita ko na alagang-alaga sa'yo si Baby Luigi. Salamat, Kumaring Kay. Excited na akong pakainin si Luigi ng iba't ibang klaseng pagkain. Sakto yan. O siya, lilipat naman ako sa ibang bahay para maibahagi ko ang kaalamang pangkalusugan. Gotta go, Kay. Hello, Mare at Pare. Kumusta na kayo? Salamat sa pagtanggap niyo sa akin, ha? Oo naman, Kumaring Kay. Masaya kami makakasalo ka sa amin. Oo, saluhan nyo namin at turuan nyo na rin kami kung paano ko mapapaigi ang kalusugan ng aking mag-ina. Malinis na ang kamay, di ba? Naghugas tayo sabay kanina. Mami, Daddy, kamusta naman ang pagpapakain niyo kay Jenny May? Mabuting-mabuti naman. Nagpapasalamat kami na hindi siya pihigan. Ngayong buwan na siya, napapakain namin sa kanya kung ano yung handa namin at kung nag-e-enjoy naman siya. Oo, tsaka sinanay na namin siya talagang may halong konting karne, konting gulay, at prutas din. Saging, mangga, papaya, at kung ano-ano pa kung ano nabibili namin kay Suki. Para iba't ibang pagkain at sustansya yung nakuha niya sa mga ito. Para well-rounded ba yun? Yung kompleto yung nakukuha niyang nutrients. Para lumaki siyang malakas at hindi sakitin. At syempre, listo din. Oo, para tipid din at iwas sakit. Diba, Jen? Ay, Nay, ito pala yung manggang binili ko kanina. Patikim natin kay Bibi, matamis daw ito. Ang galing-galing naman ng mga magulang na ito. Mabuti ang ginagawa nyo para sa baby nyo. Tamang iba't ibang pagkain ang binibigay para sa sapat na sustansya. Siguradong lalaki siyang malusog, matalino, at hindi sakitin. Teka, Joy, nagpapasuso ka pa ba? Yes, Kumaring Kay, natutunan ko din yon na kailangan ipagpatuloy lang ang pagpapasuso kay baby hanggang 2 years old siya. Kahit na marami na siyang ibang kinakain tulad ng itong hinanda namin para sa kanya. Bilib na talaga ako sa inyo. At kitang-kita naman sa lusog ni baby na tama ang ginagawa ninyo. Wala na akong masasabi. Hindi, kumain na din kayo, Kumaring Kay. Okay, mga nanay, tatay, tandaan, mula 6 na buwan, dagdag sa pagpapasuso. Simulan na ang pagbibigay ng karagdagang pagkain mula sa iba't ibang klaseng gulay at prutas, butong gulay gaya ng patani, munggo, karne at itlog. Iba't ibang nutrisyon mula sa sari-saring pagkain. Okay? Naaalala ninyo ang ginawa natin kanina sa lugaw? Ang sapat na nutrisyon ay galing sa iba't ibang pagkain, hindi sa iisang klase lang.
Tandaan mga magulang, huwag magkulang, pakainin ng sapat at karapat-dapat, talino at lakas, isip, katawan, baby lalaking maliwanag ang kinabukasan. Okay, welcome back to The Doctor is In. So let us always remember that we have to stay protected at all times by getting vaccinated against tetanus because it would ensure our immune system to defend us and always be ready if ever we are exposed to Clostridium tetani bacteria. Because nakadevelop naman ta og antibody through this anti-tetanus vaccine. And we all know nga kining antibody mao ni ang soldier sa atong lawas nga mooy mo identify nga kini nga bacteria nga nisulod sa akong lawas mao ni ang tetanus bacteria. So ang antibody nga naay anti-tetanus nga antibody mao to siya mo protektar sa ato ang lawas against this bacteria. Okay, so let us always be protected, stay protected at all times against tetanus bacteria or tetanus disease or any other diseases na protected through immunization. Okay, my next topic sa sunod Friday, let us talk about cancer because ang cancer is this month we are celebrating Cancer Awareness Month. So let us talk about cancer, how to protect ourselves from the different types of cancer para we should always be informed with regards to cancer because cancer nowadays can be protected or can be cured or even has already mga tambal nga maoy makapulong sa atong life against this particular disease. So mo na atong paghisgutan next week sa atong The Doctor is In because at least as a healthcare provider makahatag ta og first hand information how to protect against these different types of cancer. Okay? So as we navigate our life's journey, let's prioritize our health by making a conscious choice that would promote well-being. So nothing is more valuable than our health, and it is always better to prevent illness than to treat it. As the saying goes, prevention is better than a pound of cure. So as we grow older, we face the threat of disease. The key to longevity lies within us and our bodies. As we embark on life's journey, the door to well-being and vitality remains open. Prioritize your health, nurture your body, mind, and spirit, and navigate each day with a purpose and care. Remember, prevention is the key to open each door. So this is Dr. Chris. Thank you and good day.